Hi mga moms! Good day! So, for today's video, kasama ko si Argel TV kasi tutuparin ko naman yung pangako ko sa kanya na bigyan sila ng solar para sa kanilang tindahan. Yeah, diba? Tapos kamustahin natin yung tindahan nila kasi mukhang oo, mukhang marami na agad pa utang. Charot. Ilang linggo na yun? Ano ba nag-start? 8 yung nag-start. 18? Ay, hindi ka, ano ni Kano? 8 nga. 8, oh. So ano na, 13 days na. Mag 2 weeks na siya bukas. Di ba? Alamin natin kung may laman pa ba. Ako marami nang nautang. Marami yung utang. Hindi ko kasi namomonitor din. At least kinaano na yung kina-mother na. Oo, sila na bahala din. Yan, punta natin sila dali. Okay, so nandito na tayo. At nandito na si Argel. Actually, hindi niya alam na may ibibigay ako para sa mama niya additional. Kita mo ba dito yung ano doon sa may Oo. So, andito na tayo sa bigasan. Ay, Oo. 10 sako ba? Hindi pa naman million views yung nagawa natin. So, pandagdag para sa business ni mama mo. Oo, dahil pinaiyak mo na naman ako noon. So, kuha tayo ng pwedeng pang tinda ni mama mo sa store. Anong pwedeng sa tindahan? Ano usual? Siyempre yung afford. Ford lang. Pero hindi ko naman sinabing, kuya, anong madalas pang sa tindahan? Recommended. Recommended. Yang chow. Oh, yung chow. Yang chow. Yun na. Yang chow o chow long? Unsa ba? Yang chow. Yang chow. Kani. Yung mabilis na mabenta rin ba? Ito yung mabenta ka dyan eh. Halos. Usually. Yung chow? Uy, okay din si Jasmine Rice Ito ha. Ayun. Magkaiba ba yun? Mr. Chow kasi yun. Ito yun. So matanda na yun. Ito bata. Si Bata Yang Chow. Ito na lang. Ito na lang. Sure. Tapos magkano ibentahan yan? Sila na bahala doon. Per kilo. Hindi kasi 52 per kilo eh. Papatong ka. Papatong ako? Kaya ko. Kaya ko, ikaw. Hi po. Naku, nagbibigay sa'yo rin ng bigay. Ambisyosa. Ayun na lang. Ayan na lang. Ah. Sure ka? O, sige. Ayun, chow. Pang tinda sa tindahan? Ayan, kainan. Paspas cake ka. Ha? Paspas ka mo pala. Medyo malakas yung loob ko. Sige, ito na lang, kuya. Ito na lang. Magkano isang sako? Sak. Saktong-sakto. Yun yung bilang ng views. Charot lang. Charot lang. yun yung nakuha natin. Ito na ka. Yung 25 Ayan. kilos. Isang sako na. Para at least may additional income si mother. Diba? Tinatag na rin yun, di ba? Paiikot, siya na bahala magpaikot niyan. Dagdag. Tapos sa susunod na sahod mo, may ibang variety na. Kasi medyo malayo sa inyo yung, malapit lang naman dito pero, di ba yung mga Hindi na kapitbahay? sila ano ba? Oo, Kaysa mamasahe pa sila. correct. Mamasahe. Pasimula Wala lang. mo yellow corn din ba? Na? Meron din? Wala nila yellow corn. Gusto ni Brenda gato. Magkano yan? Ha? 28. Yan na lang 5 kilo. Ato sa ilo sa mga Brenda kag yellow corn. Ako ta na yellow corn na lang. Wag na, sa atin na lang. Yellow corn dahil 5 kilos. Oo. Yun yung hinahanap ni Brenda rin. So, ayan na, let's go! Mababoom! Punta na kami, ako naman nakamotor. Malakas lang na naloob ko. So, doon na kami magkikita ni Arjel sa kanila. Yan, andito na kami kina Arjel. Hi! Nandiyan na si Arjel. So, andito na yung surprise natin para sa mama niya. Hi, Uncle! Hello po! Yung isa kay ano? Hi, Nay! Ayo! Pautang!
Pautang tayo. Wow, may piso wifi na. Siya na, ito, ayun, nakakonect na. Ano sa Argel? Ayan na, ayun, nakakonect ko na nga agad. Ang bilis, oh. Ang internet. Oh, may pa solar lights, pa ilaw. Ilaw pa dito. Oh, baka sumabit. Yan, oh. So may tinda na daw tayong pambigas daw. Dadagdagan pa niya daw mga 10 sako. Sabi mo, 10 sako. Oh, grabe. Sa pusa ako, saan ba ako nag-open ako ng business? Sa mo tindahan, no? Mayroon. Oo nga eh. Wow! Pwede ako makautang tay? Daily pwede. Hindi ba? Bawal utang bukas na lang, no? Ito yung piso wifi. Malakas. Oo, kasi ano siya eh. Yung kami nandito, then may piso wifi. Sakop hanggang saan ang ano niya abot? Kalatsuyan daw. Oo. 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 Ah, wala pang ilaw dito sa labas. Kaya hindi namin na... Oo, sakto yan. Ikabit mo tay. Salamat din. Yung solar namin yung isa bigay mo din. Oh. Bigay ni Ma. Ah, yung una, yung kay Sisi Maymay. Si Maymay. So, May Flores. May online shop. Thank you so So, hindi much. ko pinalagyan dito dahil alam kong magbibigay ko. Para mawala kami nila. Hindi, baka promise ko naman yun sa'yo. Ikaw naman. Paano yung ilaw niyan? Dito. Ah, dapat dito pag ganun. Dito lang may ilawan ba? Eh, yung daanan. Ilang? May ilaw naman din. Ah, sa bagay. Oh, dami na. Masilip ako, tay. Asa na, ano? Pak, daming mauutang. Hala. Oh, di ba? Marami na rin. Ha? Oh, yung rep, kayang-kaya ni RG, di ba? Baka may magdagdag. May ref kami sa loob. Ay, hindi. Meron kami may- Pili ko makukuha mo yan sa ano, sa raffle sa Pasko. Sa Pasko. Sa Pasko pa pala. Oh, bigas, actually bigas pa yung wala sa amin dahil meron ito meron kaming beer, ganyan, soft drinks. Ah, soft drink. O, tinanong ko kasi siya, tayo, ano ba mga paninda ninyo? Ngayon, sabi niya wala pang bigas. Sabi ko, sige, yun na lang din yung, kasi pinaiyak niya po ako nung nakaraan dito eh. Eh, bumenta. Nagustuhan ng ating mga viewers. So, may dagdag po na kayo na bigas. May magdagdag. May pa-additional. Hindi, at least marami na rin siya, no? Oo. May umuutang na tayo. Meron din, ganyan naman talaga pagtindahan. Meron? Paano ang bayaran? Weekly? O kada sahod? O kailangan weekly kasi paiikutin natin yun eh. Ganyan. May mga pangalan. O parang lugi ka pa yan sa ano ha? Yung lagayan ng listahan niya. Para magsusulat talaga sila. Ah, sila mismo Para bayaran na, kukunin nila. sila mismo maglilista. O, tama, para utang mo, alam mo. Saka para hindi na, minsan kasi nag-aaway dahil binayaran ko na, ganyan. Oo, tama. Parang ba ano siya no, pasweldo? Isobre. Dami rin pala, oh. Then dito na lang din sila natutulog para Ah, mabantayan. talaga? Ah, nagdala ng Baka palagay ko na CCTV to access sa cellphone ko. bantay sarado. Hindi naman mainit tay. Ay, sa bagay may ceiling kasi. Ang So, ganda. kuha ko dito na mga tanim para dito kay Brenda. Gusto niya yung mga Oo nga, bagong dito. Ayan, oh! Total may dulog naman. Mama ko nung kumahal ko. Nasa ano. Sa meeting. Ah, lalaki na ng bonggambilya mo, oh. Oh, yung tubig kasi pag umulan. Ah, sa bagay may ano naman sa daanan ng tubig. So, thank you so much. Thank you din. Ayan, thank you din sa pakikiblog ko. Actually, I'm grateful sa, hindi naman sa bigas, yung gesture mo ba na nabitaw, yung it's the thought that counts, di ba? Thank you. That's Hindi. what most matter talaga. Alam mo naman, you know naman na halos lahat talaga. Actually, lahat naman talaga tayo. Ganun yung gusto natin sa magulang natin. Oh, yun na naman siya. Iyakin na naman niya ako. Para siya sira ulo. Buti wala mama ko dito. Mas drama yun. Ayan. Ay, ikaw na bahala magpalago, ha? Oh, padamihin mo yung bigas. O kaya gawin mo siyang, bigas, maging kanin pala. Ayan. Kilo. Pag ganyan pala tayo, magkano ang bentahan ng bigas dito? Sa ano yan, sa retail, may parang 52 yun ba? Oh, yung kuha niya, 50.
Or hindi, yung, asan yung corn? Kabrenta yun. Asan nga, andyan? Akala ko di mo nakuha. Sa tulog. Hindi, kanang ano ba? Per kilo, mga 60 nga. Ganyan. Okay, tama. O, at, Malaki-laking ginansya na nito dahil wala kami puhunan. oo, Ah. kaya. Totoo. Ano ba, Hindi, ibabalik ba namin sa'yo? hindi kaya, inaano ko yung kung ano yung magiging tubo. Tubo agad, wala pang ang benta. Kung magkano pwede yung possible na tubuin. Kasi ano yun, dapat nakakilo na siya or nakabalot na ba siya sa para abot na lang ng abot. Good luck, Tay! Thank you, ha? Galing, ha? Ang dami niya mga halaman dito, oh. Ang dami. Ayan, oh. Oo, ang ganda niya, Angel. Tingnan natin yung mga halaman nila, Argel. Kaso nakaroon na sa lupa. Nakabaon. Ang daming halaman, no? Tsaka ang tataba ng mga halaman niyo dito, no? Ang lulusog. Next time si Brenda, ano dadalhin natin? Papiliin niya.